Filipino Nurses Association ay nag-aalala sa pwedeng maging epekto sa ginawa ng nurse na ito na nagsumite ng mga peking dokumento para makapagtrabaho bilang isang nurse sa Bansang Canada. Sa huli, napag-alaman ngang isa siyang peking nurse. Pinagaanap ng pulis sa Saanich, BC ang isang babaeng na meke umano ng mga dokumento para makakuha ng trabaho bilang nurse. Nababahala naman ang Integrated Filipino-Canadian Nurses Association sa posibleng epekto nito sa internationally educated nurses na gustong mag-practice sa Canada. May paalala rin sila sa mga IEN. Sa report ni Teresa Ridula. Pinagahanap ng Saanich Police ang isang 34 na taong gulang na babae sa British Columbia matapos hindi sumipot sa korte at bigong sumunod sa undertaking noong Disyembre. Nahaharap sa patong-patong na criminal charges si Cherry Bell Talawi matapos sumanong mameke ng credentials para makakuha ng trabaho sa nursing. Sa pahayag ng Central Saanich Police, pinangalanan at inilabas ang larawan ni Talawi na gumawa raw ng mga peking dokumento, kabilang ang Canadian Citizenship Certificate, Marriage Certificate, Alberta Health Card at name change David, para manloko sa iba na labag sa criminal code ayun sa otoridad. Kinontak sila ng staff ng Island Health noong Oktubre matapos magsumite ng application si Talawe para sa isang nursing position. Gamit ang mga kahina-hinalang dokumento, ginamit rin daw ni Talawe ang pangalang Eve Englehart ayon sa pulisya. Before I get my license here, I went through a lot of you know challenges, struggles and hassles So masasabi ko talagang alam ko kung gaano ka-tough maging nurse dito sa Canada. So ito it talagang disrespectful talagang ginawa. So dito po inaabot ko yung ibang sampung taon. So yung iba po nag-give up na nga po. Tapos yung ibang mga nurse, pinipake lang po nila. So hindi po maganda po ito at uh, dapat po magkakaroon po ng uh, criminal liabilities po. Sa isang public advisory na inilabas ng BC College of Nurses and Midwives, kinumpirmang hindi kailanman kinilala si Talawe bilang registered nurse sa probinsya. Naglabas din ng public advisory ukol dito ang College of Registered Nurses of Alberta. Ikinabahala ito ng Nursing Advocate Group di lamang para sa mga pasyente, kundi pati na rin sa mga umaasang makapagpractice bilang nurse sa Canada. Hindi na bago ito. Uh, na taon lang na sa panahon ngayon kung saan may nung merong, merong nursing crisis saka shortage ng mga nurses na taon na ngayon pa lumabas sana hindi maapektuhan yung credibility integrity at yung trust na binibigay sa mga nurses o health professionals especially Filipino community not only the Filipino community but the internationally educated nurses kasi they just remove the the barriers or they just breaking down the barriers para maka-join mas marami maka-join ang mga internationally trained professionals especially nurses na makapag-start as, as, soon as possible. Umaasa naman ang advocacy group na hindi makalimutan ng mga internationally educated nurses ang integridad sa likod ng kanilang propesyon. So maghintay po tayo, mas masarap po pag pinaghirapan po natin ang pagiging isang nurse dito sa Canada. I-follow po natin ang um, regulations In each province, dapat panatilihin po natin na tayo po ay uh, law-abiding people dito sa Canada. Tumangging magbigay ng panayam ang pulis. Patuloy daw kasi ang investigasyon nila. Inaanyayahan din nila ang sino mang may impormasyon na makipag-ugnayan sa email na nakikita sa inyong screen. At base sa pag-research ko at sa mga news ay parang kababayan po pa natin itong nangloko o nagpasa ng mga peking dokumento. At yung pag-search ko sa mga apelyido niya ay halos mga taga-Pilipinas pero hindi naman nabanggit sa balita kung ano ang nationality. So sa so sana hindi nga natin ito kababayan.